the scrutiny of everybody, nasa microscope ka, sinasabi nila dapat may fairness. Unfortunately, that's not the case, no? Once you accept becoming a public officer, whether as an elected official or as an appointed officer, you are given a privilege to actually affect the lives of people. Pero kang ganong klaseng poder, pero at the same time, nire-require din ng ating saligang batas na binibigyan ka ng ganong pribilehiyo, dapat magkaroon ka rin ng mabigat na pananagutan. Hindi natin nire-require yan sa ordinary citizens to disclose their wealth, disclose their properties. Hindi yan nire-require. Dito lamang po natin nire-require yan because napakabigat ng responsibilidad at power na ibinibigay sa isang public officer. At panghuli, yung members ng Supreme Court, kakaiba. They are a different creature. They are a very, very special group of people. Because unlike ordinary public officers, ang elected official, pwede kaming mahabla sa ombudsman anytime. Pwede kaming ma-unelect after 3 years, hindi kami ihalal ng taong bayan. Pwede kaming ma-convict. Ang members ng Supreme Court, hindi mo pwedeng galawin kahit kaunti, except through impeachment. So kaya, binibigyan natin sila ng ganung klaseng protection. Sinabi ni Attorney Kicho, gusto natin ang ating constitutional officers, primarily ang Supreme Court, hindi dapat nangangamba. Kaya nilang magdesisyon, kahit kesehoda, sinong kanilang masagasaan, basta tama ang kanilang ginagawa. Pero sa ganung klaseng protection, hindi mo sila pwedeng ihabla, hindi mo pwedeng tanggalin, and they stay in office until they're 70. So practically, anything that they do is gawain ng Diyos. Hindi sila pwedeng magkamali, except through the process of impeachment. At sa kasaysayan ng Pilipinas, this is the very first time that we've had an impeachment against a justice of the Supreme Court. In fact, in our history, this is the only second time. So hindi talaga, dahil mahirap. So ang sinasabi po natin is sana sa ganung klaseng poder na ibinibigay sa ating Chief Justice, mabigat din yung hinihingi sa kanyang kapalit na responsibilidad at pananagutan sa taong bayan. Kaya yun yung sinasabi natin na hinihiling nating pag-uugali at hinihiling nating requirement for transparency sa ating Chief Justice. Okay, bigyan nating daan ang katanungan ng ating estudyante mula sa Wesleyan para sa mga law students naman dito, si Joe Marie. Joe Marie? Para po sa students, sa inyong asosasyon, alin ang mas marami, ang pro or anti-corona? Ayun. Medyo ulitin lang natin, ano, kasi mahihain yata itong si Joe Marie. Sa ano po, alin sa inyong asosasyon po, alin ang mas marami, ang pro or anti-corona? Actually, hindi ko talaga masasagot yan ng accurately. Ako mismo, sa pag-aaral ng abogasya, meron akong mga kaklase na anak ng mga abogado para sa prosecution. May mga kaklase ako na anak ng mga abogado para sa defense din. And si Chief Justice Corona, he's from, siyempre may history siya, may pinanggalingan siya na eskwela, may pinanggalingan siya na organisasyon. Yung ALSP, meron din kaming mga membro na galing din sa organisasyon na yon na siyempre hindi mo rin masasabi na hindi mo, basically they believe in him. And then we also have members who are from other organizations naman na rival din ng organization na yun. So basically we're split 50-50 down the middle. Now that's ang personal take ko personally is regardless of whether we like or don't like the Chief Justice as a person, as a law student, and I will always emphasize this, our concern is really the process. Because it doesn't matter to me kung mas marami yung naniniwala, mas marami yung against kay Chief Justice. Ang importante sa akin, masunod yung batas. Kasi yun yung inaaral namin eh. So pag hindi siya nasunod, para saan pa yung inaaral namin kung mababago din lang pala siya ng ganun-ganun na lang. So, in short, hindi ko masabi kung may mga kilala ako na pro, may mga kilala ako na against, but basically pantay lang sila. Gumigitna lang ako sa kanila. Okay, maraming salamat, Weng. Tanungin natin si Attorney Trixie Angeles, pilit nilang ikinakabit itong issue ng Hacienda Luisita dito sa kaso. You think this will have a bearing on the case when the senator judges decide on this? It shouldn't.
In the same way na yung mga ebidensya na iprinisenta na hindi na presenta, ngunit na pag-uusapan sa labas, nagiging basehan ng haka-haka, hindi dapat ini-include yan. Pati yung tingin ko haka-haka din ito. Wala kasi empirical evidence na ang basehan ng pag-file ng impeachment case na ito ay ang issue ng Hacienda Luisita. So it should not become a basis for any decision. Nag-oath ang mga senador bago sila nag-assume dun sa kanilang functions bilang mga jurors dito sa kaso na ito. At ang sinabi nila ay gagawa sila ng desisyon na hindi base sa politika. Kung kaya't we will hold them to it. In fact, kaya nga, parati namin pinapaalala yung oath nila. Nakalagay nga dun sa IBP website. Ito yung oath na tinake up ng mga senador. Ito yung minutes ng meeting. Ito yung minutes ng course ng impeachment. At malinaw, pati dun sa directive na Senate President Enrile, na ang magiging basehan ng desisyon nila ay dapat sa ebidensya lang at ebidensyang naipresenta dito sa course ng impeachment trial. Gusto ko lang, mahalagang punto itong nabanggit ni Attorney Trixie na maraming mga ebidensya umano na inilalabas pero hindi mismo dun sa impeachment court kundi sa media. Attorney Desierto, ito po bang mga inilalabas na ito katulad na lang nung sinasabing property daw umano ng punong mahistado sa US at ito naman ngayon, itong mga $10 million account na sabi nga ay iimbestiga ng ombudsman. Maaari bang i-introduce ito ng prosecution? Walang natatandaan ko, yung nagkaroon ng reservation yung prosecution to present evidence para sa dollar accounts. So, insofar as the dollar accounts are concerned, kung matatie up yung 10 million, kung yun ay nanggaling dun sa PS Bank, in other words, mali yung initial suspicion na $700,000 at 10 million pala, but that money came from that account na na-identify na sa impeachment proceeding, maaring may pasok pa yon. Pero pagdating siguro sa real property, baka mahirapan na kasi hindi naman nakapaloob yun sa... unang-una, tapos na yung prosecution. At saka pangalawa, yung reservation kasi nila para lang dun sa dollar accounts. So baka hindi na nila may presenta yung sa real properties abroad, kung meron man. Tanungin natin si Attorney Karen, next week simula na ulit ang paglilitis and a lot of people want to see this case wrapped up. Ilang araw pa bang gugugulin nyo sa pagpresenta ng ebidensya pa bago madesisyonan na ito? Katulad ng sinabi ko na kanina pa, ito yung gusto rin namin siguraduhin na kakaunting panahon na lang sana na para bago kami matapos. Dati, nung tinatanong yung mga iba naming kasama, katulad ni Attorney Tranquil Salvador, ang tansya niya, mga siguro, sabi niya, mahinang 4 weeks or 5 weeks. Pero ngayong tinitingnan namin, lalo na't nag-uusap nga na paikliin pa yung mga listahan ng testigo, palagay namin siguro baka mga 2 linggo kung hindi tumagal yung mga pagtatanong doon sa mga magiging testigo, kung walang tinatawag na unusual na developments dahil natatagal tayo sa mga iba't ibang testigo, kaya na siguro na 2 linggo tapos na ang pagpresenta ng ebidensya. Alright, meron tayong katanungan na mula sa estudyante ng PUP. Estudyante po siya pero ang pangalan po niya, Dean Mark Esteves. Ayan, para po sa prosecution, nasa na si Dean? Good afternoon po. For Congressman Kimbo, ano po kaya magiging epekto ng impeachment sa darating na election sa 2013 po? I'm not a political scientist, no, and I don't have a crystal ball kung anong mangyayari dyan. Pero tingin ko may epekto siya. Individually, I think dun sa mga senador na tatakbo for re-election, pinag-iisipan nila ng mabuti ito dahil very sensitive sila sa perception ng public. You have at least 7 out of 10 Filipinos who think that the Chief Justice is guilty. And based on the other survey, you have something like 46% who believe that people power should be resorted to in the event that he is not convicted. We don't support that. We need to be able to stress. And I think, pero pinapakita nito yung parang pagbabaga o at least yung perception ng publiko. Pwede pa bang magbago yan? Baka, no? Nagrepresenta pa naman ng defense, pero tingin namin hanggat hindi napapatunayan o hindi humaharap sa Chief Justice,
hindi mababago itong napakabigat na ulap pagdating sa pagtingin ng taong bayan sa kanyang guilt. Pero panghuli is that I strongly feel like the senators have always been conscious about 2000 nung kapanahunan ni ERAP. December and then January of 2001, nung ilan sa kanila ay pilit nilang niyakap yung legalities and technicalities, nung hindi nila pinabuksan yung second envelope, kung matatandaan natin, yun ang nagbunga. Wala namang palang laman yung second envelope. Pinigilan nila. Lahat ng bumoto doon, practically na massacre. Hindi sila nanalo noong 2001 or kung tumakbo ba noong 2001 natalo, hanggang 2004, hindi pa rin nakakalimutan ng taong bayan. So, ang proseso sa Senado ngayon has been fair. Bagamat bugbog sarado kami sa prosecution, naniniwala kami na importante na maging patas yung pagtingin ng taong bayan. At base sa ebidensya, nakaabang ang taong bayan, tingin namin maapektuhan kung hindi magiging base sa ebidensya ang magiging desisyon ng mga senador. May reaction lang si Attorney Karen. Yes, yeah. Doon nga sa sinabi ni Congressman Miro, unang-una yun doon sa survey, para sa amin, hindi naman malinaw na ito rin yung gusto ng taong bayan dahil nga yung respondents natin, maliit lang compared to the actual population ng Pilipinas. Nasa mga 1,200 lang to compared to over 90 million Filipinos. Pero gusto ko lang din siguro, bilang isang mamboboto at hindi politiko, gusto ko rin siguro sabihin doon sa mga katulad ko na mamboboto rin, sana maging fair din tayo, hindi lamang sa senator judges, pati yung mga politiko na natin at nasa prosecution. Kung ginagawa naman nila yung trabaho nila, katulad dun sa senator judges, katulad nga ng sinabi ni Attorney Trixie Angeles, nanumpa sila na magdesisyon na base sa ebidensya at sa batas, kung kahit personally hindi tayo kumbensido o hindi natin gusto yung maging desisyon nila, tandaan lang natin na sa ilalim ng saligang batas, na pumayag tayo na maging sa ilalim nitong saligang batas na ito, binigyan natin sila ng kapangyarihan na magdesisyon dito sa impeachment. Kaya kung gawin naman nila ito, na ang ginawa nilang desisyon ay base nga sa ebidensya at sa batas, wag naman natin i-take against them o wag natin itong gawing dahilan para hindi sila iboto. Kung gayong marami naman silang nagawa para sa atin, ganun din sa prosecution. Kahit sinabi nga ni Congressman Miro na medyo bugbog sila dun sa prosecution, tingnan din naman natin dun sa kanilang distrito kung ano yung nagawa nila. Let's be fair din. Huwag ihiwalay na lang natin itong impeachment doon sa kanilang obligasyon bilang mga kongresista. Meron din follow-up si Congressman Kingo. Siguro pakiusap ko na lang dun sa huling sinabi ni Attorney Karen. Sana nakikinig yung mga taga-distrito ko nung nakikiusap siya, no, ha? Kasi parang ini-endorso na niya ako, ha? Pero siguro parang pareho yung panawagan namin. Malinaw yon na sinabi natin na kami sinabi namin from the beginning, kahit anong maging desisyon ng Senado, ay tatanggapin natin. Tingin namin, kapag merong ibang solusyon na hindi base o hindi nakapaloob dun sa proseso ng impeachment, meaning people power, kung ano pa yan, yan ay nagpapahina ng demokrasya natin. Naniniwala tayo that the impeachment process seeks to strengthen the very institutions who's one of the heads one of which is the judiciary is being litigated. Pero ito po'y pagpapalakas ng proseso. Sana tanggapin nating lahat. Kung ito man po ay conviction, tanggapin natin. At kung ito'y acquittal, kahit napakapait po nun para sa amin, ito'y tatanggapin po namin. Pero panghuli ko doon, the surveys, no, I don't think the surveys will ever serve as evidence. But I cannot put in question the methodology